Good morning. Kamusta na po kayo? Kamusta na po yung mga kapatid sa Bataan, sa Malabon at uh, sa kabuuan ng bagong baryo? Isang magandang umaga po sa inyo lahat at uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, no? Uh, kamusta na kayo dyan sa Bataan? Magkakatipon-tipon kayo at uh, nagkakatuwaan marahil sa oras na ito, no? uh, mga kapatid, naman natin sa Malabon, eh, nako, talaga namang naghihintay po sila, maga-maga pa lang. Sa mga taga bagong baryo, pati yung sa kabila, no? Good morning sa inyo. Bago tayo magsimula, manalangin muna tayo. Panginoon Yusok Kristo na aming Diyos, nilikha mo ang tao na may kabutihan, ang magagamot ng aming kaluluwa at mga katawan. Pakinggan mo ngayon ang panalangin ng iyong mga anak at iligtas mo kami sa napipintong banta laban sa libutan. Dahil ang pagdurusa ay mabilis na kumakalat at ang takot sa kamatayan ay nakapalibot sa amin. Marami ang nagdurusa at marami na ang namamatay. At walang sino mong makapagliligtas sa amin maliban sa iyo o Panginoon. Batid namin, mahabaging Panginoon, na lahat ito ay magpapalakas ng aming pananampalataya habang ipinamamanik namin sa iyo ng may hibik at pagsisisi. Alisin mo, Panginoon, ang panganib na epekto ng virus at pagalingin mo ang mga tao bilang isang biyaya, Panginoon. Doon sa mga namamahinga sa kapayapaan, bigyan mo sila ng kapahinga sa iyong makalangit na tirahan. Bigyan mo ng kapayapaan ang sanlibutan upang mabatid ng tao na ikaw lamang ang tangin Diyos. At ang iyong katapatan ay hindi magagapos ng kamatayan, kundi mabubuhay magpakitanman. Sapagkat ikaw ang aming pag-asa at ang buong buhay ay nasa iyong mapagpalang mga kamay, kaya binibigyan namin sa iyo ang kalwalhatian, gayon din sa Ama at sa Banal na Espiritu, ngayon at magpakilanman Amen. Purihin natin ang Panginoon. Isa na namang uh, tagpo, isa na namang pagtitipon, isa na namang paksa, no? Ang ating tatalakayin po sa umagang ito, no? Alam niyo kasi simulan dumating yung COVID-19 sa dalampasigan ng Pilipinas, no? Marami pong bagay ang nasira, no? Marami ang nabago. Naranasan natin ang mga bagay na hindi natin inaasahan, no? Marami ang nasurpresa. Marami ang nagulat. Nasira ang mga plano ng pamilya, maski ng mga korporasyon ng edukasyon, trabaho, yung ating transportasyon, no? Pati ang buhay ng mga ordinaryong tao ay talagang naapektuhan po ng malaki, no? Ayon sa pinakahuling ulat po ng WHO, no? Wala pa ring tiyak na gamot para sa sakit nito. Although sinisikap po ng mga dalubhasa na tuklasin ang gamot para sa sakit nito. Sa kabila ng lahat, no? kailangan tayong mag-ingat at uh, bantayang mabuti no ang panganib na dulot nito huwag tayong maging pabaya no ingatan natin no huwag uh, <coughs> wag din nating ipagulong bahala at uh, sa halip ay maging sana maging vigilant tayo no hindi natatapos ang problema ng bayan natin sa mga panganib na nararanasan po natin sa kasalukuyang panahon. Patunayan sa mga nakalipas ng na buwan hindi lamang tayo nakakaranas sa mga problemang ito, kundi maging iba't ibang bansa sa iba't ibang panig ng mundo. No? Ito ay isang salot na hindi natin may iwasan, No? Ang pamagat ng ating paksa ngayong umaga ay kapag umatake ang hindi inaasahang salot. Yun po yung ating paksa ngayon. No? Kapag umatake ang hindi inaasahang salot. Talagang hindi natin inaasahan itong salot na ito. No? bigla na lang dumating sa atin at uh, talagang nagulo lahat. No? Halimbawa, paano malilimutan ng mga tao ang naganap na salot tulad ng walong pinakamalubang salot sa kasaysayan ng mundo? Iisa-isahin ko po ito no? at uh, simulan natin ang countdown. No? Number eight, the Black Death noong 1346 hanggang 1354. Death toll, 75 to 200 million. Ang dahilan, ang salot na bubonic. Yun po yung black death. to Number seven, third cholera pandemic. Noong 1852 hanggang 1860, ang mga namatay, isang milyon. Ang dahilan, cholera. si nyo, no? Cholera, no? ika flu pandemic noong 1889 hanggang 1890 ang namatay isang bilyon ang dahilan influenza yun po yun nakita nyo no? ang ikalaman naman po ay six cholera pandemic noong 1910 hanggang 1911 ang mga namatay 800,000 plus ang dahilan cholera 'yung pang-apat po naman ay flu pandemic noong 1918. Ang mga namatay ay 20 to 50 million. At ang dahilan ay influenza. Okay? Ang top 3 natin ay Asian flu noong 1956 hanggang 1958. Ang mga namatay, 2 million. Ang dahilan influenza rin po. Ikalawa sa listahan natin ay flu pandemic. Naganap noong 1968, ang namatay, isang bilyon, ang dahilan, influenza. At yung ating top killer ay yung HIV AIDS pandemic. Noong nagsimula noong 2005 hanggang 2012, ang uh, namatay ay 36 million ang dahilan HIV, AIDS at ang COVID-19, ang novel coronavirus ngayong 2019 kaya nga tinawag na COVID-19. Alam naman natin kung saan siya nagmula, no? Ito po ay nagbuhat sa rehiyon ng Wuhan sa China noong December 2019. Uh, isang bagong novel coronavirus ang nagsimulang lumitaw sa sangkatauhan. Ang bagong mikrobyong ito ay mabilis po na kumalat sa pagitan ng mga tao. Ano siya? Palipat-lipat. Pagka ikaw ay nahawa, lipat mo naman sa iba yung sakit na ito. No? At dahil walang sino man ang nagkasakit pa noon ng COVID-19, no? simula nung mag-start ito hanggang sumabit ang 2019, kaya walang sino man sa mundo ang mayroong immunity sa sakit na ito, No? Ah, uh, pandemya ng WHO ang COVID-19 noong noon lamang pong Marso 2020. Medyo atrasado na po, no? At uh, matapos ang buwang iyon, kalahating milyong tao na ang nahawahan at tatlong libo ang kaagad na namatay. Ang bagsik nito, no? So, patuloy itong nananala sa at pumapatay hanggang sa kasalukuyan. Ang pandemya ng COVID-19 po ay ang isa sa pinaka masamang salot na inihatid ng mikrobyo sa balat ng lupa. Ang mga bansa sa mundo ay sinalanta po ng sakit na ito. Alam natin yan, no? Isipin natin kung gaano karaming pamilya ang namatayan at naulila dahil po sa COVID-19. No? May mga tao pa rin sa kasalukuyan ang patuloy na nagtatanong, no? Bakit daw nangyari ito? Ang sabi ng iba, gawa ba ito ng Diyos? No? Kung hindi, eh, bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito? Oo nga, no? Maraming mga tanong. Of course, alam nating lahat na ito ay kalooban ng Diyos para sa atin. Alam natin, wala namang mangyayari sa mundong ito ng hindi alam ng Diyos eh. No? So, ano ang magagawa natin? Ano ang magagawa mo? May magagawa ba itong mabuti? So, unahin natin sa Roma number 1, no? Bakit nangyari ito? Puntahan natin yung letter A. Ang Diyos ba ang may gawa nito? Yun. So, pangkaraniwang sinasabi ng mga tao na ang ganito mga pangyayari ay minsan daw ay acts of God o gawa ng Diyos. No? Marahil, totoo, no? Katunayan, Ginawa na ng Diyos ang mga natural na kalamidad sa nakaraang panahon. Alam natin yan, nabasa na natin yan. Eh, no? At alam natin na hindi ito nangyari ng basta, walang dahilan. Lahat yan may dahilan, of course. No? Ang bawat pagkilos ng Diyos ay nakabatay sa kanyang layunin at kalooban. Katulad halimbawa ng number one, ang baha. Remember the great flood? Bakit nangyari ito? Anong dahilan? Di ba? Uh, magandang natin ang nilalaman ng Biblia upang malaman natin doon sa mga hindi pa nakakapagbasa, matuklasan natin ang dahilan. Basahin natin yung Genesis chapter 6 mula 6 and 7. Kaya't labis na kinalungkot ni Yahweh na nilikha pa niya ang tao. Sinabi niya, lilipulin ko ang lahat ng taong aking nilalang. Lilipulin ko rin ang lahat ng hayop at mga ibon ikinalulungkot kong nilalang ko pa ang bang ito. Eh po no. So ang unang dahilan ay ikinalungkot ng Diyos na nilalang pa niya ang tao. Bakit? No. Ayon sa kasaysayan, ganito po ang nangyari. Puntahan natin sa Genesis chapter 6:11-13. Maliban kay Noe, Masasama ang lahat ng tao sa paningin ng Diyos at laganap ang karahasan sa lahat ng dako. Ito ang kalagayang nakita ng Diyos sa buong daigdig na mumuhay sa kasamaan ang lahat ng tao. Sinabi ng Diyos kinuwe, na pagpasyahan ko nang lipulin ang lahat ng tao sa daigdig, umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Yun po yon, No? May dahilan po ang Diyos kung kaya ang naging pasya ay gunawin ang daigdig o ang mundo. So there was the great plan. No? Ang pagkakabasa ko, alam niyo, umulan. Tapos uh, habang umuulan, bumukay lupa. Lumabas yung tubig, malakas. Kaya, ang bilis po ng pagbaha eh. Para siyang instant, no? Hindi na po nakapaganda yung mga tao, no? Kaya, yun po yung dahilan. Dahil na, namumuhay sa kasamaan ang lahat ng tao, sabi rito, no? At dahil dito, ito ang gagawin niya. Sa so verse 17. Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Yun. Lilipulin ko lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Lahat yung ram. Walang ititira. Grabe, no? no? So alam natin na dahil sa labis na kasamaan ng tao, may dahilan kung bakit tagalit siya. Kaya walong tao lamang ang natira. Pag binasa mo yung aklat ng Genesis, no? Yun po yung dahilan. Walang ibang nag-udyok sa Diyos para magalit siya, kundi doon sa labis na kasamaan ng tao. Yun po yung una. Ikalawa, number two, ang pagkawasak ng Sodom at Gomorrah. Basahin natin ito sa Genesis chapter 18, verse 20. Kaya't sinabi ni Yahweh, katakot-takot na sumbong sa akin laban sa Sodom at Gomorrah at napakalaki ng kanilang kasalanan. Alam niyo, ayun na po, no? parang ang Diyos kasi, ano siya, eh, no? mahaba ang pasensya niya. Pero sa puntong ito, parang mahabang panahon niya ng pinagbigyan ang mga tao. Pero talagang matigas po kasi ang kanilang mga ulo, kaya pinatakas ng Diyos ang magtiyong Abraham at Seth. No? at nang makatakas na magtiyo ay ito ang sumunod na nangyari sa Genesis chapter 19 verse 24 to 25 basahin natin sa kapalamang pinaulan pinaulanan ni Yawi ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomorrah tinupok ni Yahweh ang mga lungsod na iyon at ang buong libis lahat ng mamamayan doon pati ang mga pananim ibang magalit ang Diyos Iba magalit. Mahaba ang pasensya niya kasi alam niyo, sa bawat panahon nagpapaalalaan ang Diyos eh. Maski sa panahon natin, maraming pagkakataon, pinapaalalahan ng tayo ng Diyos, pero misa, binay tayo, hindi tayo tumutupad. No? Kaya magandang, maganda siguro ang pakinggan natin mabuti yung mensaheng ito at nang sa ganun ay eh, baka may matutunan tayo. No? Ikatlo, ang kagutuman tagtuyot, salot, digmaan, at lindol. No? Ito naman ay uh, mababasa naman natin mula sa aklat ng Amos, kabanatang apat, anim hanggang labindalawa. No, ha? Ginutom ko kayo sa bawat lungsod. Walang tinapay na makain sa bawat bayan. Gayun may hindi kayo nanumbalik sa akin. eh ko niyo po. Dito, ano mapapansin natin? No? Mapapansin natin, ginamit ng Diyos ang kagutuman sa Israel upang matauhan at manumbalik ang mga tao sa Kanya. So, ano nangyari? Patuloy pa rin silang nagmatigas. Kaya, sa verse 7, ito nangyari. Hindi ko rin pinapatak ang ulan na kailangan ng inyong halaman. Nagpaulan ako sa isang lungsod, ngunit sa iba'y hindi. Tinili ko ang isang bukirin, ngunit ang iba'y hinayaang matuyo. Verse 8. Kaya't naghanap ang mga tao mula sa dalawa o tatlong lunsod ng tubig sa karatig lunsod, ngunit di rin napatid ang kanilang uhaw. Kayon man, hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Yan. Sa kabila na ano, wala nang tubig, ah. ay hindi pa rin ho sila nag nagbalik sa Diyos, no? Sayang, no? Kaya kitang kita po yung kamangmangan ng tao. Kaya ganito ang nangyayari ko minsan sa buhay. Eh, no? Alam mo, masisa pa na natin ang daming mangmang na tao. Eh. Alam ba, Jom, sinabi nyo ng wag gagawin pa rin. No? Minsan yung mga bata, pag pinapaalalahan mo, o oh, gabi, pumasok na kayo. Minsan, sisibangutan ka pa. Iirapan ka pa. No? Parang, ganun po katitigas ang ulo. <laughs> Tingnan natin yung verse 9. Ano nangyayari? Sinira ko ang inyong pananim sa pamamagitan ng mainit na hangin at amag. Kinain ng mga balang ang inyong mga halaman, pati ang mga puno ng ubas, igos at ulibo, gayon may hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Pinadalahan ko kayo ng salot tulad ng aking ginawa sa Ehipto. Pinatay ko sa digmaan ng inyong kabinataan. Inagaw ko ang inyong mga kabayo. Bumaho ang inyong mga kampo dahil sa mga nabubulok na bangkay. Halos hindi kayo makahinga. Subalit hindi pa rin kayo nanumbalik sa akin. Pinuksa ko ang ilan sa inyong lungsod tulad ng Sodoma at gobra Kayo parang nagbabagang kahoy na inago sa apoy ngunit ayaw pa rin inyong manumbalik sa akin, sabi ni Yahweh. Mga taga-Israel, gagawin ko ito sa inyo. Kaya humanda kayong humarap sa inyong Diyos. Ayon after a long time, eto na po yun. No? Nabasa natin ang mga nakalipas na pangyari sa Biblia. Mapapansin natin na ang mga kahirapan ay ginamit po ng Diyos no? upang manumbalik sila sa Diyos. Eh, bakit nagdurusa ang buong mundo ngayon sa salot? Ano sa palagay niyo? Bakit tayo may pandemya? Bakit ang dami nagkakasakit? Bakit ang dami nang nabatay? Ano sa palagay mo? Ano kaya ito ng kataon lang? Baka, ay siguro panapanahon lang. Siguro magandang mag-arte mag mabuti. No? Ha? Ay, isang banda, malaking pagkakamali naman kapag ipinagpalagay natin na ang lahat ng mga kapahamakang nagaganap sa ating kapaligiran ay ibintang tiglahat sa Diyos. No? Ang mga kapahamakan po kasi ay ah, bahagi ng na isang natural na proseso sa pag-inog ng planeta at ng ekolohiya. No? We have to understand that. No? Kung misan, hinahayaan ng Diyos na maganap ang gayong mga pangyayari upang tumakbo ang panahon at ang pagkakataon. No? Kaya naranasan ang mga trahedya at walang may kasalanan nito. No? Ganito po ang obserbasyon ng taong matalino si Solomon. Basahin natin ang mga ngaral, kabanatang siyam, labing isa. Ito pa ang isang bagay na napansin ko sa mundong ito. Ang mabilis ay di siyang laging nananalo sa takbuhan ni ang malakas ay lagi nagwawagi sa digmaan. Ang matatalino ay di lagi nakakasumpong ng kanyang mga kailangan at di lahat na marunong ay yung mga yaman. Napapansin na di lahat ng may kakayahan ay nagtatagumpay. Lahat ay dinarat na ng malas. Yun. <laughs> Ang sabi ko kanina, hindi lahat ng kapaham, kapahamakan ng tao ay kagagawa ng Diyos. Katunayan, ang ilan sa mga kapahamakan ay kagagawa po ng tao. Yung nangyari po sa Chernobyl, sa Russia, naalala nyo. Sa Russia, yung pong, bawa yung, yung tsunami, no yung lin, mga lindol, yung landslides, tornado, paha, mga tulay na bumabagsak, at saka yung mga nasusunog ng kagubatan. No? At ang huling uli, yung sinasabi ko nga nung nakaraan linggo, yung abortion. Hiro mo yun, no ha? Ang masakit po nito, madalas, ang kahirapan na idumarating po doon sa mga taong walang kamalay-malay. No? Yung taong tahimik, mabuting tao, nananahimik. Alam mo, minsan kung sino yung mga nasa guild lang, yung walang kamalay-malay, yung napapahamak eh. No? Sa buhay ni Job, Makikita natin yan. Basahin natin yung kasaysayan niya sa Aklat ng Job mula kabalatang una, walo hanggang dalawmput-dalo. Pakinggan niyo mabuti. Napasin mo ba lingkod kong si Job? Tanong ni Yahweh. Wala siyang katulad sa daigdig. Mabuti siyang tao. Sumasamba sa akin at umiiwas sa masamang gawain. Dugtong pa ni Yahweh. Sumagot si sa tanas sasambahin pa kaya kayo ni Job kung wala na siyang nakukuha mula sa inyo? Inaalagaan ninyo siya, ang kanyang pamilya at ang lahat ng ari-arian niya. Pinagpapala ninyo ang lahat ng kanyang gaw gawin. At halos punuin ninyo ang kanyang kaymanan, ang ambong lupain. Subukan ninyong alisin ang lahat-lahat sa buhay niya at harap-harapan niya kayong susumpain. Sinabi ni Yahweh kay Satanas, Kung gayon, Gawin mo ng lahat ang gusto mong gawin sa kanya. Huwag mo lamang siyang sasaktan. At umalis si Satanas sa harapan ni Yahweh. Yun, nakita niyo po yan, no? So, nalipol po ang mga anak ni, ni Job at uh, naubos ang kanyang kayamanan. Isipin niyo po yan, no? Dito, mapapansin natin na pinayakan ng Diyos si Satanas na saktan o rather uh, sirain ang buhay ni Job at ang kanyang pamilya. Lumalabas po dito na ito po yung kalooban ng Diyos para kay Job. Ituloy po natin ang pagbasa. Isang araw, nagkakainan at nagiinuman na mga anak ni Job sa bahay ng kanilang panganay na kapatid na lalaki. Walang ano na'y dumating kay Job ang isa niyang tauhan. Sinabi to, kasalukuyan po namin pinag-aararo ang mga baka at nanginginain naman ang mga asno nang may dumating ng mga sabeyo. Kinuha po nila mga baka at mga asno at pinatay pa po ang aking mga kasamahan. Ako lang po ang upang magbalita sa inyo. Hindi pa ito nakakatapos no, sa pagbabalita ng may dumating na namang isa. Sinabi naman ito kay Job, tinamaan po ng kidlat ang mga tupa at mga pastol at namatay lahat. Ako lang po nakaligtas upang magbalita sa inyo. Hindi pa ito halos tapos magsalita ng may isa na namang dumating. Ang sabi nito, Sinalakay po kami ng tatlong pangkat na mga kaldeyo. Kinuha nila ang lahat ng mga at pinatay ang aking mga kasama. Ako lang po nakatakas upang magbalita sa inyo. Hindi pa rin halos tapos magsalta nang may dumating na namang isa at nagsabi, Habang ang mga anak po ninyo ay nagkakainan at nagiinuman sa bahay ng panganin nilang kapatid, hinampas po ng napakalakas na hangin ang bahay at bumagsak. Nabagsakan po sila at namatay lahat. Ako lang po ang natirang buhay upang magbalita sa inyo. Napaka miserable, napaka sobra, no? Ano ba nangyari dito? O, sa puntong ito, natin ang naging reaksyon ni Job. Tingnan natin kung nagwala siya, kung ano ba ang naging reaksyon niya. Verse 20, Tumayo si Job, pinunit ang kanyang damit at nag-ahit ng ulo. Pagkatapos, nagpatira pa siya at sumamba sa Diyos. Ang sabi niya, Ubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina o ba din akong babalik sa lupa? Siyawi ang nagbigay, siyawi rin ang babawi. Purihin siyawi. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, hindi niya sinisi ang Diyos, kaya hindi siya nagkasala laban sa Kanya. Alam niyo, matuwid na tao talaga si Job, no? Kaya naman, alam niyo nangyari? nangyayari, nabandang uli, ibinalik ng Diyos ang dating kabuhayan ni Job. Kasi niyo basahin natin. Dito po sa Job chapter 42 verse 10 to 16. Ang kabuhayan ni Job ay binalik ni Yahweh sa dati nang ipanalangin nito ang tatlong kaibigan at dinoble pa ni Yahweh ang kayamanan ni Job. Lahat ng kapatid nito, mga kamag-anak at kakilala ay dumalaw sa kanya at nagsalo-salo sila. Bawat isa ay nakiramay sa nangyari sa kanya at nagbigay ng salapi at singsing -sing na ginto. Ang mga huling araw ni Job ay higit na pinagpala ni Yahweh. Binigyan niya ito ng labing apat na libong tupa, anim na libong kamelyo, dalawang libong baka at sandibong inahing asno. Nagkaroon pa si Job ng pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae. Ang pangalan ng mga babae ay Jemima, Kisa at Karen Hapo. Ang mga anak na babae ni Job ang pinakamaganda sa buong lupain. Pinamanahan din niya ang mga ito tulad ng mga anak na lalaki. Si Job ay nabuhay pa ng sandaan at apat na pung taon. Inabutan pa siya ng kanyang mga apo sa ikaapat na saling lahi. Matandang-matanda na siya ng mamatay. Yan, niyo na, no? Makikita natin na talagang maayos ang buhay ni Job. No? Sa kabila nung, alam mo yung reaction niya, naging reaction niya, tanggap niya na si Yahweh na bibigay siya ng bumabawi. Minsan nangyayari sa atin yan. No? O minsan malusog tayo, minsan tayo nagkakasakit. Di ba? No? So hindi lamang si Job ang nakaranas ng paghihirap. Sa buong kasaysayan ng Biblia, maraming tao, no? Mga alagad ng Panginoon, mga sino-sino, no? Halimbawa si, uh, si Apostol Pablo. Tingnan natin yung kanyang kasaysayan. Dito sa ikalawang Korinto, chapter 11, 23 to 27. Basahin natin. Sila ba yung mga lingkod ni Kristo? Nagsasalita akong parang isang baliw, ngunit ako'y mas mabuting lingkod ni Kristo kaysa kanila. Higit ang aking paghihirap kaysa sa kanila. Makailang ulit akong nabilanggo. Hinagupit ng maraming beses at madalas na nabingit sa kamatayan. Limang beses akong tumanggap ng tatlong putsyam na hagupit mula sa mga hudyo. Tatlong ulit kong naranasang hagupitin ng mga Romano at minsan namang binato. Tatlong beses kong naranasang mawasang ang barkong aking sinasakyan at minsa'y maghapot-magdamag akong lulutang-lutang sa dagat. Sa malimit kong paglalakbay, nalagay ako sa iba't ibang panganib sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko hudyo at sa mga hintil, mga panganib sa lungsod sa ilang, sa dagat, sa mga nagpapanggap na mana ng palataya. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat, at matinding gutom at uhaw. Naranasan ko ang ginawin, ngunit wala man lamang maibalabal. hirap, ano? Ito yung putong mga lingkod ng Panginoon. Talagang may mga nararanasan, mga hindi mga ordinaryong karanasan. No? Tayo kung minsan nakakaranasan ng hirap dahil sa kalokohan natin. Sila, kaya sila naghirap dahil sumut tumutupad sila sa kalooban ng Diyos. Ginakampanan nila yung mga sinasabi ng Panginoon sa kanila tayo. Madalas kaya tayo nagkakasakit dahil inaabuso natin ang katawan natin. Matigas ang ulo natin. Puyat ng puyat. Wala namang ginagawa. Cellphone ng cellphone. Tiktok ng tiktok. Okay, kaya, punta natin letter B. Sa mga katwid, bakit pinapayagan ito ng Diyos? Ang tinatanong dito yung bakit tumarating itong mga gantong mga bagay na hindi naman inaasahan ng tao. Well, alam na natin ang dahilan kung bakit, di ba? Nakabata ito sa uh, pangkalahatang problema ng tao. Kaya pinayagan ito ng Diyos sa ilang mga kadahilanan. Kasi pinanatili nito ang daigdig sa gantung kalagayan upang hindi maging kaakit-akit ito para sa atin. Di ba? Hinihikahi tayo ng Diyos na hanapin ang mas mabuti. Imaginin po nyo kung sa mundo halbawa ay wala ng sakit ang mga pagkain puro fresh. Ang sasarap ng pagkain, di ba? Nakatira kasi sa tahanan na napaka-ganta, napaka-presko. May mga dilim ng punong kahoy. Ah. Sino pang sino pang mag-iisip, taong mag-iisip na pupunta ng langit? Wala na. Gusto dito na lang lahat, di ba? Aircon, di ba? Ang sarap ng pagkain. Walang problema, walang sakit. Hindi ka magugutom, kaya hindi ginawang masyadong maganda ng Panginoon itong kinalalagyan natin kasi marami sa akin dito ang baka gusto manatili habang panahon. Kung, diwabang, very comfortable na sila. Yeah. No? May mga pinapaalala ang ating Panginoong Iso Kristo. No? Ito yung nabanggit ko na karang linggo, No? Yung tungkol dun sa mga uh, may impo ka sa bangko. Alam mo yun? Parang feel mo, feeling na secured ka na. Di ba? Sabi sa Mateo 619 19-21, pakinggan nyo. Huwag mag ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magdanakaw. Sa halip, pag impok kayo sa, ng kayamanan sa langit, do'y walang naninirang insekto at kalawang at wala nakakapasok na magdanakaw. Sapagat kung saan naroon ng inyong kayamanan, naroon din ang yung puso. Tamang-tama ang sinabi ng Panginoon, no? Kung saan na rin ang iyong kayamanan, nandoon ang iyong puso. Yun ang lagi niisip mo, eh. No? Magkano na nga ba apply yung ipon ko? Tingnan. Silip pa silip doon sa iyong uh, bankbook, no? Yung account mo. Tingnan, tingnan kung ano kayo baka nabawas o ano. Ha? Alam mo, may dahilan naman kung bakit hindi tayo dapat na mag-isip na manatili sa mundong ito. Alam niyo kung bakit? Basahin natin yung Hebreo 13.14. Tingnan nyo ang dahilan. Sapagkat hindi rito sa lupa ang tunay na bayan natin at ang hinahanap natin ay ang bayang darating. Nahintindihan mo? Hindi rito sa lupa. Kasi lahat ng imperfection nandito sa lupa. Imperfect lahat eh. Pati mga kasama mo, imperfect. Imperfect yung asawa mo, yung anak mo, pati ikaw. Di ba? <laughs> Wala eh. Kasi ayaw ng Diyos na manatili tayo dito. Gusto ng Diyos isang araw aalis sa tayo dito. Kaya lang inaayos niya muna yung buhay natin bago tayo umakit sa langit. Kundi magugulo langit eh. No, viral sa langit. Alam ba niyo <laughs> yun? Ay, ako, terrible, no? So, bunga nito, lalabas ang pinakamainam sa tao kapag, no, katulad ng halimbawa yung kabutiang loob, yung pagtutulungan at pagtsitsaga. Dapat ganyan ang ginagawa natin dito sa ating kapaligiran. No? Nagtutulungan at ano, uh, huh? yan ang sinasabi sa Aklat ng Roma sa 5, 3 hanggang 4. Basahin ko ulit. Ano? Tingin natin. Hindi lamang yan. Ikinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam natin ito'y nagbubunga ng pagtitsyaga. At ang ay nagbubunga ng katatagan at ang katatagan naman ay nagbubunga ng pag-asa. Good. Kita pa Ano ang dapat na maging reaksyon natin kapag ganitong may pandemya, Di ba? Marami parang, naku, paano na yun? Hindi na ako makakatapos sa pag-aaral. Naku, pa, paano na? <laughs> Di ba? Maraming mga pag-aalala, no? Pero alam nyo, itong mga nagaganap na to ay para din sa atin. Tinuturuan tayo ng Diyos eh. Alam ba Diyo? Hindi, hindi, hindi natin naiintindihan yung plano ng Diyos sa buhay natin eh. Kaya hanggang para tayong tuliro, nag at hindi alam kung bakit. Ano? Bakit ganon? Di ba? Pasahin natin yung sinabi ni Santiago sa chapter 1, verse 2 and 4. No? Pasahin natin. Sabi niya, Mga kapatid, magala kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok dapat niyong malaman na napatatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Yun, yun pala naman eh. No? At pagkataw tumaranas tayo ng iba't ibang mga uri ng pagsubok, sabi, eh, ba eh, magalak tayo. Di ba? Nasabi ni ibang tao yun, ano ba yan, may problema na, nakamasaya pa di ba? Eh, yun na sinasabi ng Bible eh. Talagang hindi maintindihan ng mga hindi mananampalataya ng to eh. Kaya nga tayo kahit sa gitna ng problema, nakakaawit eh. Di ba? Eh, yung mga taong hindi nakakilala sa Diyos, pagka may problema dumating, nababaliw, nagpapakamatay, tumatalon sa mula sa taas ng building, tumatalon sa ilog, nagpapakamatay sila. Di ba? Eh, dito sabi ito, dapat ninyong malaman na napatatatag ang ating pananampalaya sa pamamagitan ng pagsubok. Ayun naman pala Di ba? Eh bakit tayo matatakot sa pagsubok? O, oh, sabi pa, dapat kayo magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Perfect. Di ba? No? Ano pong ibig sabihin nito? Hinihikayat tayo ng mga tao na magbalik loob sa Diyos. Lalo na yung mga nag-backslide. <laughs> Medyo nag-backslide dyan ng konti dahil sa COVID. No? Lumapit sa kanya. ng May pagpapakumbaba at pagsisisi. Ito yung pinakatamang panahon. No? Kapatid, huwag mo hintayin dumating yung lindol at bumukain lupa. No? At malaglag ka, kagaya ni Cora. <laughs> Di ba? Huwag mo hintayin yun. Ngayon, ni pagkakataon tayo. No? kapag ang mga walang malay at ang mga tuwid ay namatay, oh, dapat nating alalahanin na ang kamatayan ng matuwid ay mahalaga sa paningin ng Diyos. Hindi tayo basta parang hangin na dumaan lamang. No? Pati yung kamatayan natin, alam ng Diyos. Eh. Tingnan niyo po yung sinasabi sa aklat ng mga awit dito sa isang labing talatang labing Tunay ngang itong siyawe, malasakit ay malaki. Kung ang isang taong tapat kamatayan ay masabat. Pakita nyo, hindi nagpapabayaan Diyos, meron siyang malasakit at ang palasakit niya ay malaki. Sabi ang wika dito sa may mga awit. Ha? So ang kamatayan po ng matuwid, no? mga righteous, ang mag sa kanila sa lahat ng mga pagdurusa at kamatayan. Yun ang nangyayari. Ha? Si Propeta Isais may sinasabi rin tungkol dito sa 57, 1 and 2. No, ha? Ang taong matuwid kapag namamatay, wala nakakaunawa at wala nakikialam. Ngunit siya'y kinukuha upang iligtas sa kapahamakan. Kita niyo na? Ganun pala yun. Minsan sinasabi na, ba't ganun ang bata-bata pa namatay na? <laughs> Ay, ang taong matuwid kapag namatay o namamatay, wala nakakaunawa at wala nakikialam. Ngunit siya'y kinukuha upang iligtas sa kapahamakan. Kasi alam na Diyos may mangyayari sa buhay niya sa darating na panahon eh. Eto na, bukas, makalawa, di ba? Ngayon pa lang, kinuha na ng Lord para safe siya. Pero tayo, ibang pananaw natin, ang pananaw natin, ba't gano'n, ba't kinuha naman? Ang bata-bata pa, no? Tingnan natin yung verse 2. Mapaya pa ang buhay ng taong lumalangad sa katwiran, kahit siya'y mamatay. yon, kita mo. Ang ah, kamatayan ng matuwid ay tunay na isang pagpapala para sa kanila. No? May sinasabi naman ang aklat ng pahayag. Tingnan, na naman natin ang sinasabi nito. Mula sa pahayag 14, 13. At narinig ko mula sa langit ang isang tinig na nagsasabi, isulat mo mula ngayon, mapalad ang naglilingkod sa Panginoon hanggang kamatayan. At sinabi ng Espiritu, totoo nga, matatapos na ang kanilang paghihirap sapagkat ang kanilang ginawa ang magpapatunay sa kanilang katapatan. Ayos. Kapatid, kung naglilingkod ka ng tapos sa Panginoon, pwede kang magdiwang. Ito ang, ito ang verse na dapat hindi mo makalimutan. Ha? Isulat mo ang wika. Isulat mo. Mula ngayon, mapalad ang mga naglilingkod sa Panginoon hanggang kamatayan. Kita mo yan. Ilan to ang na naglilingkod sa Panginoon? Yan taon No? Sabi naman ng Espiritu, Totoo nga. <laughs> Parang Amen. No, ha? Matatapos na ang kanilang paghirap sapagkat ang kanilang ginawa ang magpapatunay sa kanilang katapatan. magiging ang mga batang walang mali, alam ninyo, namamatay sila upang maligtas po sila sa kapigatian, kahirapan, at kalungkutan sa mundong ito. Siguro sabi ng Panginoon, kunin natin yung mga batang yan. No? Kaya kita mo siya, may mga trahedya. No? Tataka ka, mga bata na dagala ng gumuhong bahay, natangay ng malaking alon, di ba? No? Pero yun pala, kagagawan din ng Diyos yun para hindi mahirapan yung mga batang yan. Minsan sa atin rin matatanda, ganun yun. Yung ang nanay ay maabot ng 90 o 90 mahigit, sandaan, ganun eh, iiyakan pa ba naman yung pagka namatay na? Pwede malungkot na lang tayo. Huwag na tayong umiyak doon kasi ano yun po, eh? ang maganda nga po yun. Alam niya nakapagpahinga na sila. Sobrang pagod na ang ginawa niya. Sobrang konsumisyon na sa inyo. Kaya tamang-tama nang mawala na rin siya. Alam, makakapagpahinga yung matanda eh. Matakin mo, bubuhay mo pa ng another 10 years yan. Lintik kang konsumisyon na. kang konsumisyon sa inyo <laughs> Di ba? Kaya pagka yan eh, pa na. Magpasalamat ka na lang sa Diyos na salamat. Nakapagpahinga na si inay. Nakapagpahinga na si lola. Di ba? Punta tayo sa ikalawang bagi. Ano naman ang magagawa mo? No? Letter A, meron tayong pagkakataon. Lahat tayo may pagkakataon. Sapagat meron tayong pagkakataon, kailangan din gumawa ng mabuti. Yun ang dapat mong isipin. Sa gitna ng pandemyang ito, ang daming pwedeng gawing mabuti. No, ha? Halimbawa, sinasabi sa Galatians chapter 6 verse 10, kaya nga sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Yun, kita mo na, yung kabrad, kasis, no? Yan. Yung mga kapatid kay Kristo. Yan yung mga kapatid natin sa pananampalataya. So kung ano ang nating gawin, ay siyempre, nakadepende kung ano yung kaya nating gawin. Di ba? hindi naman natin magagawa yung hindi kaya. No? Yung ating kakayanan at saka yung ating mapagkukunan, yung mga resources natin. Ano? Uh, kahit na tayo ay malapit o malayo, pwede tayong makatulong kahit papano. Di ba, ba? Kung ang pangangilangan ay malapit, maaari tayong tumulong sa kanila directly. At kung ang pangangilangan naman ay uh, malayo, no? maaari tayong tumulong indirectly sa kanila. Kung ano ang ating kakayanan, tulad ng pagtulong, no? yung mga resources tulad ng mga ano yung mga gamot, pagkain, kasuotan at kung ano-ano pa. Even even yung bahay mo pwede mo i-share. Pagkain ng, ng isang linggo natin preaching, di ba? ba? Pwede mo i-share yung bahay mo, no? Uh, kung ang pangangailangan ay malayo, no? Sabi ko nga pwede kang tumulong sa kanila interact. Pwede mong you can send it. No? At uh, supporta natin yung mga may kakayanan uh, na na, na, na tumulong. Kung hindi naman tayo makakatulong, pwede natin ibigay sa kanila yung tulong para sila nang bahala ro'n. Supporta natin yung mga mga NGO natin. No? Letter B, gumawa ng mabuti sa lahat. Yung sa lahat. At dahil meron tayong pagkakataon, siyempre kailangan natin gumawa ng mabuti sa lahat ng tao. No? Sa kapaligiran. Yan sa iyong barangay. Yan sa mga kapitbahay, no? Galatians 6.10, ang sabi, kaya nga, sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Yun. Pag may nakita kang nangangailangan ng tulong, itulungan mo. Kung ano makakaya mo, kung gasaan ka aabot. Ganun lang po yon, No? Kasi yung charity, which is love, no? Tinuro ng Panginoon sa atin yan. No? Yung, kasi pag narinig mo yung charity, akala mo. Ibig lang sabihin ng pag-ibig. No? So, pag narinig mo yung layunin ng Diyos, nangungusap sa puso mo, kahit sa gitna ng pandemyang ito, makinig ka mabuti. At kung meron kang mabasa, marinig, whatever, no? na mula sa Panginoon, pakinggan mo at sundin mo. Importante yung sumunod ka. Kasi mga ariyan at mga katuroan ng ating Panginoon. Eh. Huwag kang lalayo dyan. No? Kasi ngayon, eh, pandemic, siyempre, lagi na sa bahay, parang wala ka ng pakialam. No? Kailangan ka sumunod. No? Sabi sa Second John sa chapter 1, verse 9 to 11, ito yung mababasa natin ang hindi sumusunod sa katuroan ni Kristo, kundi nagdaragdag pa, pa dito, ay hindi nagpapasakop sa Diyos. Ang sino mang nanatili sa katuroan ni Kristo, ay nagpapasakop sa Ama at sa Anak. Ang linaw. No? Ang sino mang nanatili sa katuroan ni Kristo, ay nagpapasakop sa Ama at sa Anak. Listen carefully. No? Beneficial ito for you. No? Verse 10, Huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay ni batiin ang sino mang dumating sa inyo na may dalang katruang laban kay Kristo. Yan. Narinig mo yan. Ha? Mga taong yan, iwasan mo yan. Ang liwanag ng habil nito, huwag tanggapin sa inyong tahanan. Ni batiin man lamang. No? Kasi kaawa yan eh, ng Panginoon. Eh. Kasi pag kaya nagkakampi mo, Uh, madalang maari ma ma maaaring ma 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 pati ikaw eh. Nakita na? Tingin mo, sa, so, sabi, ni, sabi ng Panginoon sa verse 11, sapagkat ang bumabati sa kanya ay nagiging kasama niya sa masamang gawain. Ayun. Tama mo. Nagiging magkaisa sila. Yan. Pero tandaan mo, hindi tayo dapat magkaitan tulong sa ating kapwa kristyano, ibang kapatid sa Panginoon tulong natin. Huwag natin silang pagkaitan ha, ng tulong. Hanggat mahal, kahit malit bangay lang. Alam mo, sabi ko, lagi ko tinuturo sa inyo ang sarap pagbigay. Hindi dahil marami ka, hindi dahil meron ka. Hindi. Kung ano yung nasa sa iyo, na konti, kukurampot, pwede mong ibigay yan. Wala mo. Di ba? Halimbawa, halimbawa, sabi natin, itlog. Gusto mo sumukain itlog. Eh, makakakain ka naman yan kahit kailan, diba? ano di ba? Ano yan? hindi na muna kumain ng itlog ngayon bigyan mo sa kapatid na para makatikim naman ng itlog. Di ba? Ano, ano ba? Malit na bagay lang yan. I-share mo. Natikman mo yung masarap na pagkain. Di ba? Huwag mo suluhin. Patikin mo sa iba para ma-enjoy din nila, para makapagpasalamat sila sa Diyos. Di ba? Punta tayo sa letter C. Ang sabi rito, lalo na sa sambahayan ng mana ng palataya. Ibig sabihin, kung tutulong ka, huwag mong pagkakaitad yan. Lalo-lalo na yung sambayan ng mga ng No? Household of believers. Alright? Bakit? Sapagat meron tayong pagkakataon, tulungan natin yung ating kapatid. Whenever there's an opportunity to help them, try to help them. No? Galatians 6.10, yun na naman, yung kanina, binasa ko, yung pa rin yun. Kaya nga, sa lahat ng pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Katulad ng mga ginawa ng mga kristyanong hintil sa kanilang kapatid na Hudyo kay Kristo. Ito pa yung na-record sa Aklat ng Roma sa 15, 25 to 26. Basahin natin. Ngunit sa ngayon ay pupunta muna ako sa Jerusalem upang dalhin ang tulong sa mga kapatid roon. Sapagkat may nabuti ng mga taga macedonia at taga-Akayan na magpadala ng tulong para sa mga may hirap ng kapatid siya Jerusalem, kita mo. Hindi nila pinagkakaito. Yung mga kapatid na may hirap, pinapadala nila. Ako nga, nag-worry ako eh, kasi gusto, natin padalam pa. Meron pa tayong mga natirang mga dilata doon sa mga pinigil ng mga kapatid. Meron pa tayong, hindi, hindi naman expired pa. No? Gusto ko padala sa bataan yun eh. Pero, yun nga eh, wala namang, hindi makakapasok sa barangay May pitong barangay doon eh. So, ginawa namin, ang ginawa ko, pinadala ko nalang sa mga kapatid. Kung yung mga kapatid, pinigay ko para pakinabangan nila kaysa ma-expire yung mga tilatang yan. No? Ganun po yun. No? Yung, huwag nating isipin makakain lamang tayo. Yung ibang tao naman, tingnan nyo rin. Di ba? Di ba? Kung masarap ang kinakain mo, di ba? Ang sarap nito. Patitikim ko nga kay ano to. Yan. Ganun ang attitude natin eh. Di ba? Hindi tayo, ang sarap. Eh na kami makakita sa akin. Hindi po ganun, no? Eh, share mo, share mo, bigay mo. No matter, kahit na malit na bagay lang, pwede namang i-share yan, eh, no? Wala namang masama. Basahin din natin yung paalala sa 2 Corinthians chapter 8, verse 1 to 4. Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang ipinakitang kagandahang loob ng Diyos sa mga iglesia sa Macedonia. Dumana sila ng matinding kahirapan at ito'y isang maigpit na pagsubok sa kanila. Ngunit, sa kabila ng kanilang paghihikahos, masayang-masaya pa rin sila at bukas ang palad sa pagbibigay. Sila'y kusang loob na nagbibigay. Hindi lamang sa abot ng kanilang kaya, kundi higit pa. Alam ko ito sapagkat maigpit lang ipinakuisap sa amin na sila'y bigyan ng pagkakataon makatulong sa mga kapatiran na taga Jerusalem. Biro mo itong church na to. Napakahirap, no? Sipin nyo. Mahirap lang sila, pero ang desire ng puso nila ay makatulong para sa mga kapatid sa Jerusalem. Imagine nyo. Eh, kung tutusin mo yun, sa Jerusalem, mas maulad ang mga tao roon, eh. Pero isipin mo, sila, may pit pa silang nakikiusap na kung pwede lang, bigyan sila ng pagkakataong makapagbigyan ng tulong sa mga kapatid sa Jerusalem. Pero mayroon. Ang ganda ng puso, ano? Sana ganyan lahat ang Christian. Ano? ang church ay maaring makapagpadala ng tulong sa ibang, ibang kapatid. No? Direkta doon sa mga kapatid. Katulad nung nakaraan. No? Sabi sa 1 Corinthians 16, 1-4, Tungkol naman sa tulong para sa mga kapatid sa Jerusalem, gawin niyo yon ayon sa sinabi ko sa mga iglesia sa Galacia. Tuwing unang araw ng Salinggo, ang bawat isa ay maglaan ng bahagi ng kanya kinikita at ipunin yon upang wag nang manghingi pa ng tulong pagpunta ko riyan. Pagdating ko riyan, bibigyan ko na sulat ang mga taong pipiliin ninyo upang magdala ng inyong tulong sa Jerusalem. At kung kailangang pumunta rin ako, sasama ako sa kanila. Yan. Kaya kung nalalaman natin na may pangangailangan mga kapatid, huwag po tayo mag tumulong. Masing ngayon. No, ha? Hindi pa naman tapos ang pandemya, di ba? ba? So, uh, ito isang magandang pagkakataon para sa atin. So, di ba, kung makakatulong tayo in whatever uh, capacity, we, we, we try to, to help. No? Gawa tayo ng tulong. Gawa tayo. Huwag tayong, uh, huwag tayong matakot maubusan. No? Sa patuwa biyaya ng Diyos sa atin. Tandaan niya yan. No? Letter D. Sa huli, kailangan nating manalangin. Yan. Ito ngayon ang nakakalimutan ng marami. Kasi nga, may pandemya, di ba? ba? Oh, eh dahil sa pandemya, eh, hindi namin siya nakakapag-pray. Yun ang problema. No? Katungkulan natin mga magkakapatid na ipanalangin po ang lahat ng tao. No? Basahin ko ha. Ito, pakinggan nyo mabuti ha. 1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2. Una sa lahat, ipinapakiusap kong idulog ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan, panalangin, pagsamo at pasasalamat para sa lahat ng tao. Idalangin rin ninyo ang mga hari at may kapangyarihan upang tayo'y makapamuhay ng matahimik, mapayapa, maka-Diyos at marangal. Yun. Kailangan natin ipag-pray yung mga direktang tinamaan ng salot yung mga taong talagang antindi ng nangyari, no? Uh, yung mga nasalot at pati yung mga minamahal nila. Alam niyo, pag nawala ang tatay sa bahay, hindi maganda na, magkakaroon na ng imbalance, no? Pag nawala na na, ganun din. Kaya pag nawala isa, kawawa na yung pamilya. Kung meron tayong maitutulong sa kanila, kawawa natin ng na, tulong. Tulungan sila. Huwag tayong magkakait sa kanila. Panalangin rin natin yung mga nagbibigay ng tulong, no? Yung kagay ng pamalaan, yung mga NGO, at yung mga, mas mga individual na mga nagbibigay ng tulong sa kanino man. natin sila. Ipagpasalamat natin sa Diyos yun. No? Ah, alam niyo, sabi ng Bible, no? ang mga panalangin ng mga matuwid ay makapaghatid ng higit na kabutihan. No? Sabi po sa Santiago 5.16, Kaya nga, ipagtapat ninyo ang, sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong maduwid. Yan. Ang mga salot po ay totoong pakilakilabot. Ngunit, maaari ito'y paraan para para sa kabutihan ng Butang ito. Ang nakikita lang kasi natin, mga tao, ay yung ngayon. Hindi natin nakikita yung bukas. Yung makalawa. Nakikita natin yung kaya we live daily. Di ba? Nakikita lang natin yung ngayon. No? Alam niyo, ang mga ang mga masasama ay maring sa panahong ito ay maring bumaling sa Diyos dahil sa sobrang hirap na naranasan nila. Namatayan sila, naulila, nawala ng trabaho, hindi na makapag-aaral, etc. etc. Pwede mangyari to na yung mga masasama ay bumaling sa Diyos. Magbabalik loob sila sa Diyos. Pwede mangyari. This is a very, very great opportunity for all of us. Lalo-lalo sa lalo, lalo, mga unbelievers. Kaya huwag natin isipin na, naku, ba't ganito? Ba't may pandemya? Bakit ganyan po yan? Malay mo, isang magandang pagkakataon to para mga taong malayo sa Diyos ay mapalapit sa Diyos. Di ba? So, yun naman mga matwid ay maring lalong lumapit pa sa Diyos. Huwag naman lumayo na dahil malapit ka na nga sa Diyos. Eh. Dapat eh. Di ba? Huwag yung i-take it natin for granted yung mga kinhawa na naranasan natin sa araw-araw. Wala po. Lahat ng bagay, nyo, super, ano lang yan, temporary. Nothing is permanent on this earth. Everything is subject to constant changes. No? Huh? Ang mga tao ay maaaring maging mapagkawang gawa sa panahon ito. Pwedeng ang mga magkaaway ay pwedeng maging magkabati. Alam ba nyo yun? Pwedeng mangyari yun. Itong nangyayaring pandemya ito, negative ito, pero pwedeng maging positive yan sa maraming pagkakataon. May kaaway ka ba sa lugar ninyo? May kagalit ka ba? May iniiwasan ka ba dyan? Ah, oh, mali yan. Dapat walang iwasan. Kung may pagkakataon, lapitan mo, kausapin mo. O yan. Di ba? Natatandaan mo ba ako? <laughs> alam ko, galit ka sa akin eh. Pero alam mo, din naman ako galit sa iyo eh. Alam ko, may nagawa ako mga pagkukulang at kasalanan siya, sorry ha. Sana patawarin mo na ako. Alam mo, magkakabati kayo niyan. Dahil sa pananampalataya sa si Diyos at sa pag-ibig ng ating kapwa, we can, you know, we can make the best of the situation. Oo. Kaya nga sabi ko kanina, magandang pagkakataon nito eh. No? So, ano pa yon? Yung uh, pagpapalakas at pagbibigay sa pagitan ng mga magkakapatid. Tayo tayo mga naki Kristo, no? Lalo tayong maging matibay, lalo tayong maging ah, masigla, no? Ano pa? Pagka itong itong pandemya ito, pinaglalapit yung mga tao sa community. Yung mga hindi nag-uusap, ngayon nag-uusap na. Kita niyo po nangyari, no? <laughs> Pagpapasalamat na higit sa lahat ito yung pinakamahalaga, no? Saan mang dako ng buhay natin. We need to give thanks. Lagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Salamat, Lord. Nakakain kami. Lord, thank you, Lord. Mesa sabaw na nor. <laughs> diba? Yung hindi yung malungkot ang mukha sa lamesa. O, walang, bawal ang simangot, no? Kaya sa panahon ng salot, magdiwala tayo sa Diyos sa lahat ng oras at uh, abutin natin yung mga nangangailangan ng tulong, no? Alam mo kaya medyo masaya ang mukha ko ngayon. Hindi niyo napansin last week. Hirap na hirap ako magsalita. Meron ako singaw. No? Eh, pagka may singaw, alam niyo, ilang, ilang beses ako nagkasalita nung last week na nakagat, napapadikit po yung yung singaw ko doon sa may ngipin ko. Hindi niyo lang nahalata, pero <laughs> si, si, ano, si, si Cheng at saka si May nahalata nila kasi sila yung gumagawa nung mga mensahe every Sunday, no? Salamat sa Diyos. At uh, nariyan pa rin. Kaya lang medyo, ano na, medyo nagbigay ng oras sa akin. Ano, ha? Uh, so magandang pagkakataon ito, mga kapatid. No? Namimiss ko na po kayo mga taga-bataan. Tandaan niyo Miss na miss ko na kayo. Sana kung may pagkakataon. Kami nga ni Brother Jess, gusto namin mag-ride na talaga dyan eh. Talagang Naku, yayakapin ko kayo lahat. pusing ko kayo lahat. Isa-isa dyan. Naniwala kayo. Pero si Haji, ah. <laughs> din, ah, namimiss ko na rin yung mga ibang kapatid na dumadalo sa church. Siyempre, wala tayong pagtitipon. No? Nakakalungkot. Hindi, alam mo, sayahin tao ko. Eh. Hindi ako sanay sa ganito. Parang ano. Para po tayong, ano eh. Malayo sa isa't isa, no? Kaya, Inaanyahan ko kayo, yung mga walang magawa, pagdating ng linggo, maski pa isa-isa, ito sa church. Andun lang ako. Mag Magkwentuhan tayo. Basta magdala ka lang ng mask at saka ng shield mo, no? Tapos exercise natin yung social distancing. Pwede tayo mag-fellowship, no? Magdala ka tuloy ng pagkain. O para makapag ka. Wag, ako pa ba, ba naman na magpapag sa sa'yo? <laughs> Joke lang, ha? Mga kapatid, magdiwang at magsaya, magpasalamat sa Diyos palagi. No? Ha? Sana uh, mo kayong magkasakit. Sana wag kayong dapuan ng kahit anong uri ng sakit. No? Ang mga anak ng Diyos dapat eh, hindi na magkasakit eh. So, bago tayo mag siyempre, kailangan natin mag-pray muna. Ano, ha? Pero, pwede ba, samahan niyo ako sa panalangin? Sige po, manalangin tayo. Ama, Nagpapasalamat kami sa kalubong mabuting kalusugan at kapayapaan na aming na-enjoy sa mga nakaraang maraming taon, buwan at araw. Ngayong nasumpungan namin ang aming sarili sa panahon ng krisis, inihingi namin ang iyong banal na habag sa bawat isa. Inihingi namin ang iyong gabay para sa mga nagsisikap na tuklasin ang gamot sa COVID-19 virus. Bigyan mo sila ng karunungan at kaalaman at liwanag ng isipan upang ang lahat ng tao ay mapalaya sa panganib ng salot na ito. Nananalangin kami, Ama, sa mga healthcare workers na nakatayo sa frontlines ng labanan. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa mapaglingkod nilang puso inilagay ang pangangailangan ng lipunan ng una kaysa kanilang sarili. May masaganang kalooban sa hibik ng iyong bayan. Kinihingi namin na bigyan mo sila ng lakas at proteksyon. Pospusin mo sila ng banal na Espiritu habang sila naglilingkod bilang iyong bang kamay at paa. Ito po ang aming panalangin sa mabiyaya at mapagmahal na Diyos sa pangalan ni Kristo. Amen. Sana'y patuloy kayong magtulungang magkakapatid sa pag ng Ama at ng Anak nagkakaisa ang puso, ang diwa, at ang buhay. Tanggapin niyo ang papuri at pasasalamat sa pangalan ng ating Panginoon sa so Kristo. Amen. Magbatihan kayo. Huwag niyong kalimutan at ang banal na halik.